Hi guys! Welcome sa akong channel. In for today's video, I will be explaining to you a code related sa topic ng tawag kay QueueArrayImplementation. So, the code that I will be executing is an implementation of a queue using array in Java. A queue is a data structure that follows the first in, first out, or FIFO principle, where elements are added at the rear and removed from the front. So karon mag-open ta sa NetBeans and then mag-kuan tag class. Karon mag-start tag sa class niya ato siya pangalan og QueueArrayImplementation. So kani nga part kay nag-contain siya sa pag-implement para sa queue. Nya kaduha maggamit tag instance variables like front, rear og capacity. Nya ang purpose sa kaning tulo ka variable kay ang front kay mo ni siya ang head, niya ang rear kay mo ni siya ang tail. Niya human ang capacity kay mo na siya ang specify sa maximum number of elements that the queue can hold. Niya it defines the size or capacity of the queue. Next kay magbuhat ta og constructor named QueueArrayImplementation. So sa kaning gibuhat nato nga constructor kay mo ni siya mo take og integer parameter size to initialize the capacity of the queue. So, kaning front is equals to rear equals 0, kaning line initializes both the front and the rear variables to 0. So, in a queue data structure, kuno, front and rear often start as 0 to indicate an empty queue. So, muna siya. Next, kay ang line nga kaning capacity is equals to size. So, this line kay gi-initialize na to ang capacity variable with the value of size. Ang size is 4. Muna siya dito na dito sa katong main nga method. So, it suggests that the capacity of the queue is being set to a specific size, likely determined by the size variable. So, mo to siya. Human sa queue, new and capacity, kani nga line kay nag-create tag new integer array called queue with the size of capacity. This array is the underlying data structure that will store the elements of the queue. Kung initialize na to according sa specified capacity, maka-ensure ta nga kini nga array is nay enough space nga maka-hold sa maximum number of elements. Kaupat kay magbuhat ta og kuan enq method. So QNQ method. Kani nga method kay magamit ni nato sa pag-insert og elements sa rear para kang queue. So dahil mag-apply tag kanang conditional statements sa if statement nga part kay i-check diri kung ang queue ba kay full. So kung ang queue gani dili full, it inserts the element into the queue array position where and increments where. So mo to siya katong na rear nga duha ka plus nga part nya. In other words, this is how the element is added to the back of the queue. So, anita sa kuan. Next is kanang DQ method. So, kaning DQ method, ang purpose ani kay mo remove siya og element dito sa front of the queue. So, natin kuan diri conditional statement, if front kini is equals to rear, kung equal sila, it means the queue is empty. And kung ang queue gani is empty, ang code sulod sa kaning block ay mo execute. Like, i-print niya dito sa console ang statement na queue is empty. So, if ever wala gani ma-meet sa if na condition, kay anhi siya sa else mo perform. Nya ang loop sulod sa kaning else nga function is used to shift elements to the right by one place in the queue up to the rear. Nya human balikon siya ba kani nga for loop dito mo iterate sa front of the queue sa each element at index I with the value of the element the next position. Kumbaga gipasibog siya ba, sibog siya padulong sa left nga na. So after shifting the elements, the code sets queue rear to 0. This is done to clear the last element in the queue. Karon ani na punta sa magbota-buta og QDisplay method.
So kani nga method kay ang purpose ani kay responsible ni siya in displaying the elements in the queue. So karon mag-declare tag variable nga I kay mo ni siyang magamit as a loop counter for iteration sa mga elements sa queue. So nya sa if nga condition kay diri i-check kung ang queue ba is empty. Kung true gani kay iya i-execute ang code sulod sa kani nga block, which is iya i-print niya ang statement na queue is empty. Kung wala ma-meet ang condition kay anhi siya mo perform sa else, which is ang sulod sa loop kay each element at index I kay i-print dito sa console. Ano siya. So kapito ani na punta sa QFront method. So kani siya ang purpose ani kay display i-display ang front element of the queue. So sunod ani nga method kay naapoy if nga condition. So containing front is equals to where kani nga condition checks also kung ang queue ba empty pod. Nga i-compare siya sa front and where variables. Kung equal sila, it means the queue is empty. After that, i-print dayon niya dito sa console ang statement na queue is empty. Kung nawala na-meet niya ang condition kay ay sa if kay obviously din siya mo perform sa else nga condition with function containing nga i-print ang statement nga front element sa queue along pud sa value na sa front. So karon ani na punta sa main nga method. So kaning main nga method, this is where the program execution begins. It creates an instance of QueueArrayImplementation named Q nya with a capacity of 4. So kaning capacity kay equals na to siya sa size mo ng 4. So nag-define tag class name Q nya sulod ani nga main nga method kay kuan kanang gi-print na to ang initial queue nga statement sa console to indicate the start of the program. Nahuman kay nag-call to sa function ni QDisplay method to display the initial state of the queue which is empty. Unya makita niyo later ini ka parahan sa code, makita niyo sa output nga kanang sunod sa initial queue nga statement ubos na kay katong queue is empty. Karon ani na pud ta mag-insert na putag mga elements mo ni silang mga item nga 10, 30, 50 o 70 gamit ang Q and Q na method. So dito na to nagi-execute nga para i-insert na to ang kaning mga values. Nga after na mag-print sa magbalik ta sa main nga method, i-print na to ang statement nga Q after NQ operation. Kay para to indicate nga diri na bilong nga pag-print na to sa katong upat ka items nga katong 10, 30, 50, 70. Nga human tawgon pud nato ang method nga front lain na pud ni siya nga para i-display sa console ang front nga element which is 10. So sunod kay Q and Q tawag ta sa Q and Q na method nya naputay gi-add nga another element which is 90 sa Q pero wala ni siya ma-display sa console kay tungod ang capacity nato kay 4 naman or in size 4 dili naman siya makaigo sa ikalima nga kuan nga wala na siya kasudlan ba so mo nang wala siya ma-output apil ang 90 tama na sa 70 pero napagapon na siya kwenta like wala pa man nahuman ang program ay wala pa man ta nahuman og kuan sa code. So anita sa QDisplay nga method i-print na to ang kuan katong duha ka kuan numbers nga nabilin which is katong 50 og 70 mo to siya. But before na gi-print sa nato ang statement nga Q after 2DQ operation nga statement na ubos na katong 50 70 dayon in the last part kay nagprint ta sa statement ang kaning kuan nga front element of the queue mo na siyang na dito sa front nga method wala ni siya makita sa main gi-call ra ni siya.
So, mao nang kanang display sa pinaka-last nga ang front element of the queue is 50. So, mao na siya ang kuan guys. So, ato iparan ang code.